Ha? Demonyo, lumabas ka, demonyo. Lumabas ka. Ha? Ha? Ito. Hindi pa yan, hindi pa yan. Tulungan mo ako. Yan ang bumugbog sa akin. Yan ang bumugbog sa akin. Yan, yan. Putik na buhay to. Wala pang ulam sa bahay. Wala pang pera. Pag ako talaga makakita ng tao dyan, kahit sino pa yan, kukunin ko talaga ang pera. Apakahirap dito. Hindi ko alam yung daanan. Kupal yung taong yun. Sabi niya punta lang dito, tapos liko ng isang beses. Nawala na ako. Kapag talaga ako makakita ng tao dito, kukunin ko talaga ang pera. Yun, sakto. May tao. Magkakapira na ako nito. Huy! Oh? Oh, ikaw. Mayroon pa bang ibang tao dito? Lumapit ka nga dito. Bakit? May pera ka ba? Meron. Akin na yan. Ba't ko bibigay sa'yo? Tayo ka nga. Upo ka na lang, upo. Upo ka. Hindi mo ba ako kilala? Hindi, hindi ko taga rito. So bago ka dito. So ngayon, akin na yung pera mo. Ang baho ng hininga mo. So papalag ka. Hindi. Yan. Magkano gusto mo? Siyempre, yung malaking pera. Pera lang palang gusto mo. Pambirang buhay to. Naligaw pa ako, kinutungan pa ako. Jackpot, magkakapira na ako nito. Sus, jackpot ka ngayon, pre. Oh, may pera ako, marami. Ano to? 5 piso? Ano mabibili ko dito? Sa dami ng pira mo, 5 piso lang? Kupal ka pala eh. May pabilang-bilang ka pang nalalaman. 5 piso lang ibibigay mo? Apakadulong mo. Gago! Natamaan ako doon ah. Naisahan ako doon ah. Ang sakit doon ah. Babawi ako. Babawi ako. Tanggapin mo ito. Kalakas. Mailigan ko to. Mailigan ko to. Uy. Nailagan niya. Ito, tanggapin mo. Mailagan ko ba to? Mailagan ko ba to? Oh, nailagan ko. Ako naman na! May isa na! Yan! Tapang mo kasi. Buti nga sa'yo, dyan ang napala mo. Kalis nga! Sino ba to? Uy, ano? Pasok, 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 pasok ka. Ano nangyayari sa'yo? Ha? Ay, gagi, ba't ka ba ginaya? Ano nangyayari sa'yo, boy? Pasok kayo, pasok ka, pasok kayo. Ayun, ang gagawin natin, humiga ka, boy. Kasi nalakjo ka. Mamasahe ko lang yan, ha? Higa ka, higa, higa, higa. Ha? Higa ka muna. Higa. Yan. Higa, yan. Diyan ka lang, may kukunin mo na akong langis, ha? Para maayos yung lakjo mo. Wait lang. Oh. Sino yan? Pasok, pasok. Uy, Bong! Tiyo, Ano nangyari, Bong? palaban ako dun sa bukid. Napalaban ka? Kanina, sino yan? Hindi ko yung kilala. Naku, pasok. Upo ka muna. Mukhang lubha yung ano mo, ha? Lubha yung sugat mo dyan, ha? Ang sakit na. Parang sa ribs, parang nabali. Sa ribs, eh? Oo. Oo nga, sa ribs. Sige lang, dyan ka lang. Ah, ito na. Ito na yung langis. Tsaka, mahirap talaga yung lakjo mo, boy. Ito, may dahon ako dito. Kinuha ko pa sa mga... Ito. Sabon ko muna to sa mata mo, ha? Tsaka, huwag mong galawin yan. Dahil ito na yung effective sa'yo. Lalagyan ko muna ng ano, langis yung mukha mo. Ha? Ito, importante ito. Dahon to ng kapayas. Boy, bangon ka na, boy. Hindi pa rin ba? Magsalita ka.
Sabihin mo, happy birthday. Merry Christmas. Last, Happy New Year. Para magkukulam talaga, boy. Magkukulam talaga. Ano ko na, isagad ko na, ha? Demonyo, lumabas ka, demonyo. Lumabas ka, ha? Ha? Ito, hindi pa yan, hindi pa yan. Magsalita ka. Magsalita ka, sabihin mo na Happy Halloween. Happy Halloween! Oh, diba? Ano ba nangyari? Bakit nalakjo ka? Anong nangyari? May dayo kasi doon. Sinuntok ako. Kaya naglock yung pangako. Sunod, sa susunod, ha? Oh. Ang laki ng katawan mo, tapos mukha kang bulat. Lumabas ka na. Ang lakas nun! Lumabas ka na. Ang salamat! Oh, nakapagsasalita na ako. Pamitin nyo na. Oh, hindi na ako mahuli. Ha? Nandito ka pala. Tulungan mo ako. Yan ang bumugbog sa akin. Yan ang bumugbog sa akin. Yan. Bulat ka? Ha? Pamangkin ko yan, eh. Tumagin mo yan? Siya yung kabugbugan mo? Oo. Naku, mas malakas pa ito kasi sa'yo. Kasi ako nagturo nito. Kuya pala ang sakit ng pangako. Bong, paki-confirm siya ba ito, Bong? Siya. Nako, boy, pamangkin ko yan, boy. Mas malakas pa yan sa akin, boy. Kaya pala may pinagmanahan. Mag-peace nga kayo, ha? Tayo kayo, boss. Ayaw ko nga. Mag-cartoon lang kayo dyan. Mag-cartoon. Sige. Huwag na nang ulit. Mag-peace kayo. Hug. Hug kayo. Yan. Ang cute niyo.